another video. So sa video ang ipapakita ko is yung everyday look na ginagawa ko. So let's start. So syempre dahil hindi masyadong visible ang aking kulay, makikita niyo mag-start tayo sa kulay. Ang kung bang kulay is yung powder lang siya. May dalawang kulay na black and brown. So ang gamit ko palang kulay is yung color black na powder. Hindi ko ginagamit yung brown kasi dahil nga sa light lang ng aking kulay, hindi siya masyadong visible. Kung gagamit tayo ng color kung gagamitin ko yung color ginagawa mo kulay, is hindi talaga siya magiging visible.
watching. Bye-bye!